Yeah. Kamusta? Okay lang. Okay lang. Sa loob ng pero gusto na talaga po namin bumalik po kayo sir. Maraming salamat. Oh, gusto mo na talagang umuwi? Gusto na talaga po. Bakit? Bakit mo gustong umuwi? Anong... Para makasama ko na po yung pamilya ko po. Nanay ko, tatay ko, mga kapatid ko. namimiss mo na rin sila? Namimiss ko na po. Tagal na rin po eh. Matagal na panahon na rin. Ano? Ilang taon ka na dito? 3 years na rin, ano? 3 years na rin po. 3 years na rin. So ngayon kasi, Drew, merong magandang balita. Merong tayong sponsor na si Ma'am Polter Daily. Napanood niya yung video mo at naawa siya sa'yo, nahabag siya dun sa kwento ng buhay mo. So ngayon, ang sabi niya sa akin, pauwiin daw kita sa probinsya. Maraming salamat po. Paano ako makaka-assure na talagang uwi ka talaga? Sasakay na po kami ng jeep ng kapuyahin ko. Dadali lang po namin magamit po. Biyahin Cubao. Saan ba ang sakayan? Sa Cubao pa po. Yung sa may mga terminal na po ng mga bus. Terminal ng bus? Oo. Mga biyahin lang po. So ngayon kasi, gusto talagang tulungan ni Ma'am Polter Daily at ako rin, gusto rin kitang tulungan. At siyempre gusto ko rin na maging maayos yung yung buhay mo dahil bawat isa kasi sa atin meron tayong kanya-kanyang buhay na hindi nararanasan ng iba o hindi nararamdaman namin. Hindi po nararamdaman po ng iba na ganito kapalaran, iba po sa kasayahan po ng buhay, tapos yung iba po nasa kahirap. Pero para sa amin na nakakakita at na nakapanood ng video mo, nakaka-touch. Nakaka-touch yung kwento ng buhay mo na pumunta ka dito para mangarap para sa magandang buhay. Pero ang nangyari sa'yo pagpunta mo dito sa Maynila, ganyan yung kinaharap mong buhay. So ngayon, gusto kitang tulungan at makabalik ka dun sa probinsya. Pero gusto ko maka-assure na talagang uuwi ka. Uwi ko lang po. Ayaw na pala po namin dito, tagal na po. Lalos po minsan po, umiiyak na po ako, namimiss po yung mga kapatid ko, nanay ko, tapos tatay ko. Lalo po yung lola ko po yung namatay ng arahan lang. Mas bunso ka pa, no? Bunso pa po. Hinahanap-hanap nila yung iba kasi yung ng bunso eh. Basta balitaan ko na lang po talaga sir, kahit ng arahan po, lungkot ka talaga po, tapos umiiyak po talaga ako dahil sa namatay po yung lola ko. Wala kang magawa. Wala po akong magawa. Gusto ko talaga pumunta pero wala po talaga pamasahe. So bukas, babalikan kita rito. Tapos, ayusin niya na yung gamit niyo, no? Isasama mo siya. Kasama ko po. Ito pala yung hindi ko nasama sa video na nakaraan na meron ka na palang asawa, ano? Dito ka na nagkasawa sa Manila. Dito na rin. Dito mo na rin siya nakilala. Pero mag-trip po, isip na po masyado sa isip bata. Ilan taon na kayo magkasama? Ano na po, magwa 1 year na po. Mag-1 year na. Parang buntis si ate. Buntis na po. Buntis si ate. Ilang buwan na? 4 na po na po. 4 na buwan na. So isa pa yon. Isa pa yon na kailangan natin talaga at kailangan nyo talaga na umuwi. Kasi kung dito kayo mamumuhay sa Manila at magkakaroon kayo ng anak, mahirap. O anong mangyayari sa inyo dito? Saan lalaki yung bata? Sa kalye. Kailangan kasi sa atin, nasa tiyan pa lang yung bata, meron tayong pangarap para sa kanya, no? At saka mas maganda yung isipin natin na kung ano sana yung mga naranasan natin nung hirap, wag natin ipadana sa anak, ano? Magkaroon tayo ng pangarap para sa kanila, no? At saka alam mo, Andrew, yung mga ganyang klaseng buhay na nakaranas ng ganyang hirap, ganyang experience na pagsubok sa buhay na dinaanan mo, mas magiging ano ka? Mas magiging ano pa talaga, angat pa talaga sa mga nangyari talaga sa buhay. Mas magpupursige ka. Balang araw, makikita mo sa sarili mo, malayo mararating mo, basta lagi mo lang tignan kung saan ka nang galing. Ang lagi mong
ilagay sa isip mo, ayokong balikan yung ganong klaseng Ayoko na buhay. po balikan na mga ganito pong klase ng buhay nangyari po sa akin. Oo. Sana maging maging lesson sa'yo na nakaranas ka ng ganitong buhay, ano? Para mas maging mas maging tawag dito, maabilidad. Kasi yung ganitong klaseng buhay, Drew, napakahirap nito. Hirap talaga po. Minsan po nga, wala po kami minsan makain dito. Napakahirap, Drew. Minsan na po may mga feeding po dito. Di naman po araw-araw. Pag Sabado dito, hindi na po minsan dumarating dito. Minsan nangihingi na lang po kami sa mga kantin, pagkain po. Minsan, kung ano na lang po ibigay sa kantin, okay na po yun, basta makakain na po kami. Minsan na, pag abang kumakain po, naiiyak po ako sa probinsya po. Araw-araw po kumakain doon, umaga, tanghali, gabi po. Kumain ako. Dito po sa Maynila, tira lang po kumain. Diba? Napakahirap. Tapos bukod doon, marami ka pang experience na naranasan. Yung mabuti hindi ka napabarkada. Hindi po, mahirap po markado. Trabaho talaga po, Ha? trabaho po talaga. Trabaho talaga, no? Kaya lang, hirap talaga. Hirap talaga po, wala po talaga mano kasi marami pa po kasi proseso po kasi. Pangkuha rin po ng mga requirements po, wala rin po ako. Oo. Ang hirap. Kasi po, pag sa trabaho po kasi, hanapin mo na sa iyo yung requirements po. At saka may discrimination, ano? Oo po. Kapag alam nilang ganyan ka, na nasa kalye ka, hirap tanggapin. Kasi tatanungin kung saan ka, taga saan ka. Ganun ng discrimination kasi, ano. So ngayon, papauwiin na kita. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa nagbigay po ng mamasahe po sa amin. Oh, kay Ma'am Polter Daily. Kay Ma'am Paul, Polter Daily. Ma'am Paul Delia. Oh. So yun, nung nakita niya yung video mo, napanood niya yung video mo, nag-message siya sa akin. Sabi niya, Tinoy, mag-text ako sa'yo, may text ako sa'yo, basahin mo. Tapos yung tinext, binasa ko yung text, ang sabi niya, pauwiin ko na. So sana, sa akin lang, sana, hindi mabigo si Ma'am Polter, ano? Hindi po taga mabigo. Isa po din nila po kami makailan sa loob ng mga kaibigan. Oo. Uwi na talaga po kami. Biyaya na po sa amin yung binigay sa amin. Wala na namin, dito ko na po kailangan sa yangay kasi pamasahe na po yun. Para makasama ko na po yun, pamilya ko po sa loob. Oo. Tagal din po kasi 3 years din po, 3 taon ako nandito po. Oo. Tapos kahit nakarang 2 Pasko na po, hindi ko po sila nakakasama. Pamilya ko po sa loob. Para pagdating ng Pasko, makasama mo na sila, ano? Opo. Para makasama ko na po yung nga napapayak na lang po ako, napapayak. Lalo na pag Pasko, ano? Sana bago sumapit yung Pasko, nandun ka na nga. At maging maayos na yung takbo ng buhay mo dun, ano? Minsan rin po nagtatawag po ako ng mga bus po dyan, mga biyahin ko dito. Pause na nga po ako kasi kakatawag ko basta may pangkain na po. Magkano naman binibigay pag ganun? Minsan po. Di naman po araw, bira na po dumaan yung bus. Minsan nakakadalawang jeep na po, o rin. Nakakadalawang bus na po, o rin. Tapos minsan sa gabi lang, rin po 2. Wag ka, may tatanong ako sa'yo, wag kang ma-open, ha? Kasi ang alam kasi ng mga karamihan, kapag ganitong tambay, ganitong nandito sa kalye, ang alam nila ay bisyo. Wala pa po yung pinaka po, wala po tayong bisyo. Kahit na ipag-practice po, wala po kung sa makikita po bisyo. Kahit alak po, wala po. Pangkain na, o sigarilya po, pangkain na lang po. Mas maganda po yung pangkain na lang sa pambisyo pa po. Pero hindi mo naranasan yung mag-snatch ng cellphone. Hindi po, ayun na po hindi ko pa naranasan. Mahirap po sa mga sinabi sa akin po ng kaibigan. Hindi mo pa naranasan makulong. Hindi pa. Wala po akong tato, malinis po pala. Yun ang maganda. So ibig sabihin, talagang hindi mo sinasadya yung mga ganitong pangyayari sa buhay mo, no? Na nangyari sa'yo, pumunta ka dito para mangarap, pero nangyari sa'yo ganito, no? So yun, Drew, bukas, magkita tayo dito. Anong oras? Kahit anong oras po, maganda mo lang po kasi maganda. Ayusin nyo na yung gamit nyo. Ayusin mo lang po. Ha? Ikaw, sama ka ba? Kasama po yan. Ha? Hindi na po pumunta sa amin sa probinsya po. Nagmayayi po siya po. Sumama ka na lang kasi dun magiging maayos buhay mo. Saan mo siya nakilala? Dito lang din. Nasaan yung pamilya niya? Nandyan din po. Pero ayaw rin po magulang niya sa kanya. Kasi nalaman ko na buntis po siya.
nalaman na buntis, parang tinakwil siya. Pero saan sila nakatira? Diyan po sa Parola. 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 May sarili siyang pamilya. May maayos ang buhay ng pamilya niya. Hindi rin naman po kasi lola niya lang po nagbabantay sa kanya po. Nanay, tatay niya po nasa probinsya. Nanay tatay niya nasa probinsya rin. Sasama ka sa kanya. Kasama na lang po siya sa akin. Mahihayin po siya, di po siya nagagalit. Sama ka ha. Kasi mabait yan. Sa tingin ko mabait. Marunong ako kumilatis ng tao. Marunong ako makiramdam. Mabait yan. Magiging maayos ka dyan. Kesa naman dito magpagala-gala kayo mahirap. Kapag nanganak ka, o ano na lang ang anak mo. Dito patakbo-takbo din. Minsan nga nalalamig na nga po siya niya kahit nakalo. Kasi hindi mo rin po masasabi na sa karton po hindi po magpapasukan po yung lamig niya. Oo, pasukan ng lamig yan. At saka hindi nyo alam kung paano. Siyempre first time nyo yan. Nadalhin sa ospital. Pagdating sa ospital, maraming gastos. Siyempre, di ko muna po siya palis kasi baka mawala yung gamit na. O sige, sige. Punta na doon. O sige, sige. O sige, bukas ha. Babalik ako dito. Mga 9. 9 ng umaga, no? O sige. Ito na po yung gamit po. O sige. So yun po, binalikan po natin si Andrew dito sa Loton para po pauwiin dahil ang sabi po ni Ma'am Polter Daily ay pauwiin daw po. So ngayon po ay nagpapasalamat po kay Ma'am Polter Daily. Maraming salamat po Ma'am Polter Daily sa iyo pong pagmamalasakit po kay Andrew na makauwi po sa probinsya at syempre po sa akin din po mga sponsor kay Ma'am Judy March, kay Mrs. Jones, kay Ma'am Tirome Geniseki, kay Philippine Single Mom in Japan, kay Willowa Rain, kay Sir Tating, kay Ma'am Marites Inis, American Trucking Wife, kay Ma'am Maria Ligaspi at kay Ma'am Shines, Tropang Global po. At maraming salamat din po sa akin po mga kaibigan po sa YouTube. Kay Rampage Channel PH, kay Banat Bagsik, kay Gemotelli, kay Maldita, kay Foggy Mountain, kay Spartan Warrior, kay Ate Milet, kay Tita Flora, kay Kampupot na Lanta. Maraming salamat din po. Maraming salamat din po kay Kampupot na Lanta. Isa din po siya sa sponsor po natin. So yun po, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi ko po nabanggit, kamusta po kayo? Yun po, ingat po kayo palagi. God bless po.